Alright. Hello, good evening mga kapatid. Ayan. Ang galing ko lang sa labas. Long time no vlog. At kinuha ko yung ating panglinis ng carburetor. Ayan. Punta ako dito sa basement kasi kinalas ko kanina yung carburetor ng air thrower or air blower. Kasi nga ayaw umandar. Ayan, dito ako sa basement. Ayan. At subukan nating gawin. Kasi nga ayaw na umandar. Last year hindi nagamit. 2021 ang binili namin yata yun. Yun lang. Wala na. Kaya ngayon, pa-winter na. At mag-i-snow na naman. Mas mabilis pag ginamit natin yun. Mas mabilis linisin yung driveway. Tsaka yung parking area natin. At ngayon, subukan nating linisin. Ito yung binili ko kanina. Ayan. Panlinis ng carburetor. Ayan. Alright. At kinalas ko na kanina itong mga parts yung carburetor. At subukan nating gawin. At ito siya. Okay. Ayan. Kaya pala ayaw umandar. Siguro yan yung mga yan. Mga dumi na yan. Marami yan kanina. Parang nag-rubberize. Siguro bumabara. Kaya ano yan, oh. Dumi, oh. Dito sa gilid pa. Doon sa loob. At ayan. Oh. Subukan nating linisin. Baka sakaling umandar. Kasi alam ko ito yung problema eh. Ayan, oh. Ayan, isprayan natin yung panlinis. Ayan, rubber na siya, oh. Bumabara siguro. Ayan. Minsan lang nagamit. May pagkamahal-mahal nun. Okay, try nating linisin at ating ibalik. Bukas. Linisin natin ngayon. Bukas, babalik natin at tingnan natin kung gagana. Alright. Alright, ayan. Suot ko lang itong ating may wagang salamin kasi malabo na yung mata. Tumatanda na talaga. Para ating makita kung malinis o hindi. Alright. Linis. Try nating linisin. Oh. Talaga, oh. Wow. Ay, kukunin nila ako. Kasi nababasa rito. Alright. Saglit lang. Ay. Kumuha lang ako ng ito. Kasi kalimutan ko bumili ng ano kanina. Kadumi. Tumigas na. Kalimutan kong bumili ng basin kanina. Alright. Ayun, tumigas talaga.
We'll see. Yun. Nagmarka pa. Tingin tumigas na. Oh. Ay, labo na talaga ang mata. Tumatanda na tayo, guys. At ang ating panungkit. Wire. Lahat mga butas-butas diyan. Ating sungkitin. Para luminis. Alright. Dito. Alright. Hey, tubi. Uy, uy, uy. Baho nga lang. Hindi ko makita. Spray lang ng spray.
Parang madumi pa. Doble natin ang spray. Alright, ito. Tapos na siguro. Na lang isa. Dito siguro na block kasi may ano dito. Way. Sensya na guys, dito ako sa basement. Maandar yung heater, kaya maingay. Heater. Pag hindi pa tumandar bukas, tatapon ko na sa creek. Bago-bago, minsan lang na magamit. Hey! May natutulog ba? Alright. At ito naman. May namuko. Bro, yung tanggal. Ayaw niyang matanggal. Mantsa na siya. Nagmantsa. Alright, alright, alright. Inis naman to. Ito lang. Ay, hindi.
Isa pa. Para sure. Uy, dumi. Meron pa siyang dumi. Bila. Okay. Yan. Ano ba? Alright, ito na siya. Linis na yan. At bukas, tutuyin muna natin. At ibabalik na natin bukas. Siguro okay na to. Lahat yan, ibabalik natin bukas. At ilalagay na natin sa ating air blower. Alright. Yan, tapos na. Ito muna siya. Para bukas ating ibabalik. Alright. Alright. Dito muna at bukas babalik natin. Alright. Bye muna sa ngayon. Yan. Good morning mga kapatid. Atin nang ibabalik yung carburetor sa ating air blower. I mean snow blower. Yan. Yung mga parts pala na maliliit sa carburetor na balik ko na. Punta na tayo sa labas. Ayun, maambon pa. Ano ba yan? Alright, doon na tayo sa barn kasi wala kaming garahe. Barn lang, maliit. Doon nakalagay yung mga makinang maliliit. Ayan.
Oops. Amoy gasolina. Amoy. Ayan, madilim. Dala ako ng flashlight kanina. O hindi ko makita eh. Tumatanda na tayo. Ayan. Yung mga parts nilagay ko dito sa supot. Yung carburetor. Ayan. Ito yung ating air blower. Ayan, ang ating air blower dito pinalas dito banda. Ito yung gasket. Ayan. At yung ating may tawag dito grass cutter. Mower pala, mower. Yung mga abubot. Ayan. Mga abubot. May bike pa yung bike ng anak ko. Alright, atin nang ilalagay. Subukan nating pandarin maya maya. Pag nilagay na natin yung carburetor. Alright. Okay. Ito na tayo. Atin nang ilalagay ating carburetor. Okay.
Alright. Ay. Itong mahirap. Magkakamis to. Wala tayong masyadong gamit. Ano to eh? Sige na. Ayun, pumasok.
Ayun. Pumasok. Bakit kaya? At atin ang ilalagay ito. Doon. Ayun. Ayun. Alright. At ngayon, try natin paanda rin. Sana gumana. Kung hindi gagana, sira na. O kaya yung spark plug. Spark plug. Pero, try muna natin. Pump. Right. On. Kaso namamatay. Ibig sabihin, may kulang. Alright. Try natin ano yung mamaya sa labas. Mausok dito sa loob. At least umandar.
Siguro basta okay na yan, at least umaandar na. Try natin i-warm up maya maya. Alright, hanggang dito muna ang ating vlog mga kapatid. Kita-kits sa ating next video. Babush!